Okay, yung sa mga parents naman po ay Yan. dito naman po sa dito. Parents and companion. So, ayaw lang po ito para lang alam ko rin yung bilang at siyempre alam ko rin yung kapagot sa huli natin ito sa so, nasimulan mo na tayo dito sa kaliwa hanggang sa dulo. So, dito lang po muna sa kaliwa. Pagka kasama kayo muna sa kanan, ay isulang ko na rin po. Kayo sa mga parents na halimbawa, naroon po kasama kayo mata na nasa kanan, ay isulang ko na rin po. Ako sa pagkakabit ko sa dulo, dito naman sa kanan, pabalik naman sa akin. Ma'am? Saling pusa ka ba, Shelo? Ha? Saling pusa? Saling aso? Okay. Boss, ano masasabi mo? Inaantok. Tingnan nga natin kung ready na yung ating mga mag-professional tour. Hi! Ako talaga? Hello! Good morning! Good morning! Kumain na po ba? Di pa. Parang makikahata ang energy natin. Totoo. Ngayon natin, nakatulog naman po ba kayo? Bakit hindi nakatulog? Excited. Mamaya na, magigising, magigising din kayo. So, ayun. Gardenia Factory. Dito, maraming bumibili. Makasama naming parents. Hi ka sila Nagbayad pa si Dada.